pala, no? Uy, may sunog na naman. Saan kaya to? Ay, sa Dipolog City pala. Grabe, ang laki pala ng sunog sa Dipolog, no? Oo nga, ang laki. Ay, may sunog pala, malapit sa may palengke. Ala, bakit mo alam? Hula ka ba? Hindi naman, tingnan mo to nang dahil sa app na ito, pwede nating malaman ang mga nangyayaring sunog dito sa ating lugar. Hindi lang dito sa Dapitan, kundi sa buong lalawigan ng Zamboanga del Norte. Ito ay programa ng ating mga magigiting na mga bumbero ng Bureau of Fire Protection. Hanip, ang tibay naman ng proyekto nila. Ang ganda pala talaga niyan. Good job sa mga bumbero ng Bureau of Fire Protection ng Zamboanga del Norte. Paano ba yan i-download? Ganito lang yan, pre. Ano nga ba ang Fire Alert? Ang Fire Alert ay isang communication system ng Bureau of Fire Protection na nag-aalerto sa mga tao ng real-time notification sa mga sunog na nangyayari sa probinsya ng Zamboanga del Norte sa pamamagitan ng pagbigay mensahe sa mga cellphone ng miyembro nito tungkol sa nagaganap na sunog. Paano nga ba ito gamitin? Step 1. Pumunta lamang sa Google Play Store o sa App Store, e-search ang Telegram app at i-click ang install. Step 2. I-register ang inyong Telegram account gamit ang iyong cellphone number. Step 3. Kapag naka-set up ka na ng iyong Telegram account, scan lamang ang QR code na ito at i-click ang join para makasali sa Fire Alert channel. At sa Step 4. Kailangan mo i-customize ang iyong app. Para magawa ito, pindutin lamang ang Fire Alert logo. Pagkatapos ay pindutin din ang notification at customize. E-toggle ang show message preview, vibrate short,